pagtulong sa bayan, o tanggapang dulot ay pag-asa. Yan ang PCSO, kaginhawahan, kinabukasan. Lahat ng minimithi makakamtan sa PCSO. Tara na't tangkilikin at ating laruin Lotto, Games at Kino, pati sweepstakes partner tayo. Scratch it din ang makakascash ng swerte at bagong small town lottery. Kaginhawahan, kinabukasan. Lahat ng minimithi makakamtan sa PCSO. Huwag malulungkot, huwag mangangamba. Sa mga pagsubok mayroon kang kasama. PCSO, puso ng bayan. Magandang gabi po muli sa inyong lahat. Simulan na po natin ang mga ating mock call draw para sa draw number 3288. Pangasinan, let's play Small Town Lottery. I'm ready. First winning number ay 26. Number 26. Ibabalik po natin ito para makasama sa pangalawang pag-bid. I'm ready. Para ang second winning number ay 36. Number 36, official winning combination for our 8:45 p.m. draw today, March 18, 2025 are numbers 26 and 36. 26, 36, and example.